It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ginawa kong negosyo ang katawan ko. Maraming bagay ang napagtanto ko habang ako ay nasa isang pagsubok at nasa bingit ng kapahamakan. Maraming boses ang bumubulong sa mga tenga ko at sumasagi sa isipan na para bang nangongonsensya. Maraming araw at oras ang nagdaraan at lumilipas. Walang kasiguraduhan kung kailan matatapos ang pagsubok na pinapasan ko. Hanggang kailan ko tatahakin ang ganitong klaseng mundo? Kailan ko makakamta ng katahimikan? Nangangarap na sa huli ay matatapos din ang pinasukan kong problema. Itago niyo ako sa pangalang Rika. At ito ang aking secret file. 18 years old na ako at nasa 3rd year college. 10 taong gulang pa lang ako nang maghiwalay ang nanay at tatay ko. Iniwan at pinabayaan na lang nila ako sa tito ko. Doon nila ako iniwan. Kay Tito Panchito. Siya ang nagpalaki sa akin. Tumungtong ako sa edad na 13. Sa kanya ko unang naranasan ang hindi ko pa dapat maranasan. Kahindak-hindak ang pangyayaring yan. Naliligaw ako doon nang makita ko siya sa butas ng pader namin. Sinisilipan ako. Dali-dali ako nagtuwalya at nagmadaling lumabas. Pagbukas ko ng pinto, bigla niya na lang akong hinarang. At doon niya sinimulang hawak-hawakan ang mga masaselang bahagi ng katawan ko. Wala akong magawa kundi umiyak na lamang. Nagtangka akong humingi ng tulong pero walang makarinig kasi tinakpan niya ng isa niyang kamay yung bibig ko. Habang yung isang kamay niya ay gumagapang sa pagkababae ko. Wala akong palag. Wala akong ibang palag. Ang tanging nagawa ko lang ay umiyak. Hanggang sa nasundan ang kababuyang yan. Ginawa niya akong parausan. Sumubok akong humingi ng tulong, pero pinagtangkaan niya ako na mas dadalasan niyang gagawin yun. Bata pa lang ako, namolestya na ako ng tito ko. Sa murang edad, sa halip na dapat ay kalaro ko ay manika. Ako ang ginawang manika ng tito ko. Nagtangka akong lumayas. At sabi ko, hindi na ako babalik pa sa bangungot na naranasan kong yon. Kaya natuto akong nagsumikap at maghirap para sa kinabukasan ko. Namasukan akong kasambahay sa umaga at labandera naman sa gabi. Kahit hirap ako, minabuti kong ipagpatuloy ang pag-aaral ko hanggang sa makatungtong ako sa kolehiyo. Sa una nga, inakala ko, kaya ko yung mga gastusin. Hanggang sa patagal na papaisip ako, paano ko kaya mapagkakasya ang pera ko para sa lahat ng mga pangangailangan ko. Hindi na sapat ang mga racket ko, kulang na kulang ang pera ko. Naglalakad ako sa kalsada nang bigla akong alukin ng classmate ko noon. Itago natin siya sa pangalang Erika. Bakit parang problemada ata ikaw? Tanong sa akin ni Erika. Oo, problemada. Di ko na nga alam kung paanong paraan pa ako makakakuha ng perang pang tuition. Panggastos ko. Sagot ko sa kanya. Dahan-dahan siyang lumapit at sinabi niyang, ay, may alam akong trabaho na mapapasukan mo. Pero dapat, lagi kang may energy. At dapat, laging looking fresh. Kaya nga lang sa gabi lang yung trabahong yun.
Sa puntong yun, hindi na ako nagdalawang isip. Agad akong sumagot ng, sige, tatanggapin ko yung trabaho. Pantustos ko ng panggastos. Nagdaan ang unang araw sa trabahong yun. Tuwang-tuwa pa ako kasi dali-dali kong makukuha yung sahod ko. Pinuntahan ko yung address na ibinigay sa akin ni Erica. Pasado 10:00 noon na makarating ako sa address na ibinigay niya sa akin. Pagpasok ko sa looban, nakita ko ang katiwala ng may-ari. Malamansyon ang bahay nila. At ang sabi nun, suotin ko daw yung damit. Nagulat ako at nagtaka nang makita ko ang damit na pinapasuot sa akin. Sobrang nipis, na halos makita na ang kaluluwa at kaloob-looban ng mga kung ano-anong bahagi ko sa aking katawan. Dali-dali kong sinuot at pinapasok ako sa isang madilim na bahagi ng kwarto. Pagsara ko ng pinto, merong matandang lalaki at ang sabi niya, dalian mo at pagtrabahuan mo na ako rito. Sabay napaisip ako, ano pang klaseng trabahong napasukan ko? At doon ko napagtanto, ibang trabaho pala ang napasukan ko. Napaluha ako. Wala na akong nagawa kundi sumunod sa kadahilan ng kailangan ko ng pera. Lumapit ako sa matanda. Tinanggal niya kung ano man ang nasa aking katawan. At ayun, tinatrabaho ko siya. Habang ako'y umiiyak, tila ba nag-iisip kung bakit nangyayari to sa buhay ko. Ang malas-malas ko simula bata pa lang ako. At habang nakapatong siya sa katawan ko, diring-diri ako sa sarili ko. Napapikit na lang ako at sinabi ko sa sarili ko na tiyagain ko na lang to. Dahil kailangan ko ng pera para makapagtapos. Ayoko nang bumalik sa tito ko. Impyerno yung naranasan ko doon. Magsusumikap ako. At nang matapos ang pangyayaring yun, sinabihan ako ng matanda na, ang galing mo magtrabaho Pinalagaya mo yung gabi ko. Galingan mo sa susunod, dadagdagan ko kung magkano man yung gusto mong ibayad ko sa'yo. Dali-dali ako nagbihis. At hindi na ako muli pang nakipag-usap kay Erica. Galit na galit ako sa sarili ko. Hanggang sa lumipas ang panahon, dumating na naman ang puntong pera na naman ang problema ko. Inisip ko siguro nga, sa ganung paraan lang ako kikita. Nang malaki at nang mabilis. Kaya hindi nagtagal. Nagpapalit-palit ako ng eskwelahang pinapasukan. At ginawa kong negosyo ang sariling katawan ko. Katawan ko, kapalit ay pera. Makapagtapos lang. Kung sino-sino na ang sumubok sa akin, mapaprofesor, estudyante, at kung sino-sinong mayayaman. Hindi nagtagal, sumubok ako sa ipinagbabawal na droga. Para lamang kahit papano, kahit sa mga pangyayaring habang nagpapakasawa sila sa katawan ko, ay nakakalimot ako sa mga sandaling yun. Nangangarap ng gising na sana isang munting bangungot lang lahat ng yun. Ngayong 3rd year na ako, mas marami na akong oportunidad. Dumami na yung customer ko. Tsaka suki. Dumarami rin yung naghahanap ng katulad ko. Yung ganitong edad. Alam ko marami sa inyo kinamumuhian ang isang tulad ko. Yung pinasok kong trabaho ay para lamang matustusan ang paghihirap ko. Para lang makapagtapos ako ng sarili ko. Inaamin ko na hindi ako malinis. Meron man akong pagkakamali. Pero kahit papaano kaya kong buhayin yung sarili ko. Sa maraming paraan nga lang.
hindi pa rin may tatanggi na dinadalaw pa rin ako ng konsensya ko. Siguro balang araw, matatapos rin lahat ng to. Wala naman ako ibang masisisi kundi sarili ko lang. Alam ko balang araw, matutuldukan at mapapahinga na ang katawan ko sa trabahong to. Gusto ko lang sabihin, ang trabahong pinasok ko ay mahirap. Hindi ko ginusto sa una pero dahil dito, eto, buhay pa ako. At nakakakain ng 3 beses sa isang araw. At higit sa lahat, nakakapag-aral. Sige nga, sagutin niyo ako. Masisisi niyo ba ako? Salamat sa pakikinig ng aking secret file. Muli, ako si Rika at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.